Hello mga best friend! Welcome again sa ating YouTube channel, dVezTechNiek. Ayan. In this video mga best friend, nagproblema ba kayo kung paano magkaroon ng free music sa iTunes? Di ba po sa iTunes kasi binabayaran mostly ang mga music. Pero mga best friend, meron po akong magandang idea at tips para po sa inyo. Kagaya ko, nagproblema din ako before. Pero ang video ito, mga best friend, ay makatulong na paano tayo magkaroon ng free music from YouTube to iTunes. So please, stay tuned mga best friend. Ayan. So, ito mga best friend, una meron po tayo kailangan ng isang app at i-download din natin ito sa App Store. Ang tinatawag na app na ito ay Documents. So, ito ang gagamitin natin. So, punta lang tayo ng Apple Store at itatype lang natin ang Documents. Ayan. Tapos, i-download natin ang app na ito. Ayan. Pag ma-download na natin yung app, i-open lang natin. And then, pag open natin, ay meron po tayong makikita sa ibaba. May files, connection, recents, add-ons, at yung Safari icon. Ayan, meron na po akong mga uploads. Downloads na music. So, mga best friend, i-click lang natin yung Safari icon na nasa gilid. Pag na-click na po natin yan, ang Safari icon na nasa gilid, makikita natin sa itaas na may search button. So, yan. So, i-click lang din natin yung search button na iyan sa itaas at i-type natin ang www.youtube.com or youtube.com. Ayan, it is acceptable. Ayan, pag na-type na po natin, so pipili na tayo sa YouTube kung ano po yung anong gustong song natin, yung mga favorite song nyo. Pwede nyo nang i-download na free. Ayan, so i-type lang natin. For example, Ikaw at Ako. Ayan, by Moira De La Torre. So, try natin ha. Ikaw at Ako. Yan yung i-download natin ngayon. So, i-click lang natin. Ayan, pag na-click po natin yung video, di pa po sa YouTube, ayan, pag-click natin, meron po tayong makikita sa ibaba na thumbs up, thumbs down, share, and save report. So, i-click natin yung share and then copy natin yung link. After natin makopy, punta ulit tayo sa search icon ng app and then i-search natin MP3 converter. Ayan, MP3 converter. And then enter. Ayan, click nyo na. Marami kayong choices kung anong gamitin nyo na pang-convert. Pero gagamitin natin ito ang YouTube to MP3 converter kasi ito yung mostly ginagamit ko. Ayan, i-click lang natin iyan. Pag na-click natin yan, yan ang lalabas. So, i-click na naman natin. Ay, nakalagay dyan, please insert a valid video URL. So, i-paste lang yung nating na-copy natin na link. Ayan, i-click and then paste. Ayan, i-paste lang natin and then click the convert. Ayan, i-convert natin. So, ayan. So, meron tayong makikita na download, dropbox, and convert next. So, i-click naman natin yung download para mag-download. Ayan. So, meron tayong nakikita dito na arrow sa baba. Ayan, i-click din natin yan kasi dyan natin makikita na nagda-download na yung video. Ayan. So, nagda-downloading na po yung video na dina-download natin. So, wait lang po natin iyan. Ayan. So, tapos na siya. So, balik tayo sa dito sa file. Ayan, balik tayo sa file. Punta na naman tayo sa downloads. Ayan, punta tayo sa downloads. After, makikita natin yung dinownload natin na Ikaw at Ako by Moira De La Torre. Ayan, Moira and Jason. And then sa gilid, meron 3 dot. I-click na naman natin yan. Pag-click natin yan, ang nakalabas ay copy, move, compress, duplicate, rename, diba? So, i-move natin. So, i-click natin yung move. Ayan. Pag-click natin yung move, i-move natin sa iTunes file. So, i-click na naman natin yung iTunes files. Ayan, file moved already. Ayan. So, tapos na siya. So, punta ulit tayo sa file. Ayan. Punta tayo sa file. And then, punta tayo sa iTunes. Ayan. So, successful na na-download natin
yung song na gusto natin. So, yun. Ang song na ito mga best friend ay pwede nyo nang gamitin at pakinggan na kahit wala kayong internet saan man kayo. So, ayan. So, enjoy mga best friend sa pagkikinig and hope you like this video. Thank you very much. Bye-bye! Drop it.